napupuwing ako. Pwede bang paihip naman? Paihip. Aray, aray. Kuya, huwag ka nang magalit. Pwede mo ba akong ihihipan dito? Parang napuwing ako. Oh, dali na. Ang sakit ng mata ko. Ow! Hipa mo na! Wala namang magagalit sa'yo, di ba? Ihip lang naman eh. Ayan oh. Ano mo ginagawa mo? Ikaw na nga ang hinahanap ng buhay. Patulong naman ako, paihip naman. Paiba naman. Napuwing ako. Aray! Ang sakit kuya. Paihip. Kuya, dali. Ala, napuwing ako. Ah! Paihip lang kuya, paihip.